akan ka na nang napepektan ka. Kaya kung makawasan mama na nag-text sa CBCB sa trabaho. Nagailang bes. Ay, ngayon nabayag kayo, Bes, Kenny Jane? Answer bes, mga 1 week pa lang. 1 week pa lang. Paano kayo, nagkakilala kung wala ka pang cellphone nun? Ibig sabihin meron, tapos nasira? Nanghiram lang ako ng cellphone noon. Nanghiram ka, pero ngayon may bago ka na. Wow naman. O, diba? So, binigay mo na yung number mo? Okay. Ibig sabihin, ay, yun nga, may enjoy nyo na yung everyday texting. So, kailangan constant lang yung communication nyo, Bes, ha? Sige, parang ang lungkot mo naman. Ikaw masaya, may bago kang cellphone? Masaya, Bes, kasi nakatawag sa inyo. Ganun. Ano naman ang gustong-gusto mo sa program natin? Kasi yung lagi kang papalit na may problema. Minsan ba nakaka-relate ka rin? Oo, Bes. Okay, so saan mo nakilala si Jane? Diyan sa station niya, Bes. Through plugging. Nakuha ko lang sa number niya. Okay, so basically hindi pa kayo nagkikita? Hindi pa sa bago pa lang. Kailan? Sa bago. Sabado. Ito nang darating na Sabado? Katapusan talaga? Sahod? Para may pan-date? Nag-work ka ba, Benedict? Oo, Bes. Okay. O, diba? Tama nga ako. Okay. Sige, good luck na lang sa pagkikita ninyo. I just hope na yung first meeting nyo very exciting. Okay? Magpagupit ka na. Tapos na, Bes. Tapos na? Wow naman. Okay. Baka mamaya wala ka nang tinira sa buhok mo, ha? Hindi, Bes. Hindi naman. May kamukha bang mga artista? Sabi sa mga katamaan ko, Bes, meron daw. Sino? Ewan ko ng Bes, di naman sinabi. Grabe naman yung mga kasamahan mo. Magsasabi na nga rin lang, yung secret pa. Hindi, pag tumitingin ka sa salamin, sino yung nakikita mo? Sabi nila si Richard Gomez daw, Bes. Sino si? Richard Gomez. Richard Gomez? As in tall, dark, and handsome? Oo, Bes. Naman. O, diba? Pero hindi ako naniwala, Bes. Bakit? Yung sinasabi ng nila, Bes, baka hindi naman. Joke lang, kasi nga sinisekreto, no? Maya mo na, di ba? Importante lang naman dyan yung nilalaman ng puso mo. Ibig sabihin, pag marunong kang magmahal, may concern ka para sa ibang tao at marunong rumespeto, ganun na yun, Bes. Ano man ang maging itsura natin. Tsaka wala namang nilikasigad na pangit, di ba? Plus factor na lang pag may kamukha ka talagang artista. Kung meron, Bes. Ayan mo pag naka-visit ka once dito sa station, ako magsasabi sa'yo kung ano ka talaga, Papa RG. Okay? Okay. Basta ang importante, bagong gupit ka ngayon. At, wait lang, curious ako. So, saan mo siya dadalhin? Ibig sabihin sa kayo magde-date? Sabi niya. Anong sabi nila? Ba't ang dami niyo, ha? May chaperon? Sabi niya, Bes. Oh. Kasi nabubulol ako kasi ngayon lang ako tumawag. Ewan ko ba sa'yo? Ba't ka kasi nabubulol? Hindi mo naman ako nakikita. Ano ka ba? Ang tawag doon, yung naninervyos ko. Ba't ka naman ninenervyos? Dahil bago lang ako tumawag kasi. Ganon. Paano ba yung pag first meeting nyo ni Jane? Baka mamaya tutumbakan yan, ha? Walang magbibigay ng backup support sa'yo. Kumapit ka na lang sa mga kititagdek. Alam ko, hulaan ko kung saan mo siya dadalhin. Siguro sa mall. Sa Robinson din. Sabi ko na Diba? Sige, good luck na lang, ha? Okay. Maraming salamat, best friend. Salamat. Bye-bye. Bye. Okay, ninenervyos siya kaya siya nabubulot. Wala kayo, ha? Depende. Yan ko naman, first time nga Pero may mga first time naman na hindi talaga action nabubulol. No? Tapos kayo matakot, hindi naman ako nakikita Unless mag-YouTube kayo, nun ako, nakikita niyo ako. Live streaming So, kaya best ko, nakamake ako ngayon galing hosting ng kasal. Hello? Hello?
Yes, lakasan mo yung boses mo. Kita, sa ha? Teka, Oo naman, sure. Go. yo, nakikita ko ngayon. Yo, kahit malayo ako, palagi mong tandaan, mahal na mahal kita. I love you. I love you. Short but meaningful, di ba? Okay? Maraming salamat, best friend, na ingat ka dyan. So, Yan, tsaka, ingat ka rin, have a safe trip sa pagbalik mo dito. I mean, pagpunta mo dito sa Ilocos. Sayang. Pero ayun, nandun siya sa Taguig. Magulo ako, hindi ko alam ang mapa ng Manila. Supay, ah. Anyway, here's a song from Ogie Alcacid. Nandito ako. Till 12 midnight, ang inyong best friend na si Melody. Sa 99.5, IFM, ang best friend mo. Supay, ah. Mayroon akong nais malaman. Maaari bang magtanong? Alam mo bang matagal na kitang iniibig? Matagal na akong naghihintay. Ngunit mayroon kang ibang minamahal. Kung kaya't ako'y di mo pinapansin. Ngunit ganun pa man, nais kong malaman mo. Ang puso kong ito'y para lang sa'yo. Nandito ako, umiibig sa'yo, kahit na nagdurugo ang puso. Kung sakaling iwanan ka niya, huwag kang mag-alala. May nagmamahal sa'yo, nandito ako. Kung ako ay iyong iibigin, di kailangan ng mangamba. Pagkat ako ay para mong alipin, sa'yo lang wala ng iba. Ngunit mayroon ka ng ibang minamahal. Kung kaya't ako'y di mo pinapansin. Ngunit ganun pa man, nais kong malaman mo. Ang puso kong ito'y para lang sa'yo. Nandito ako, umiibig sa'yo, kahit na nagdurugo ang puso. Kung sakaling iwanan ka niya, huwag kang mag-alala. May nagmamahal sa'yo, nandito ako. Nandito ako, umiibig sa'yo, kahit na nagdurugo ang puso. Kung sakaling iwanan ka niya, huwag kang mag-alala. May nagmamahal sa'yo,
isa't isa ay labis na mahal. Hindi ba't mabuti pa hayaan ang bawat puso minsan ay mag-isa, nang madama kung may panghihinayang pa sa pag-ibig na wala na. Pagising mo sabay hanap mo pa. Oh, di ka'y dali na malimutan kay gandang kahapon na pinagsamahan. Ang alaala'y di nawawala, minsan ay biglang pumapatak ang luha. Marahil nga'y ganyan kung di na maunawaan, kahit ang isa't isa ay labis na mahal. Di ba't mabuti pang hayaan ang bawat puso minsan ay mag-isa, nang madama kung may panghihinayang pa sa pag-ibig na wala na. Pagising mo sabay hanap mo pa. Pang hayaan ang bawat puso minsan ay mag-isa, nang madama kung may panghihinayang pa sa pag-ibig na wala na. Pagising mo sabay hanap mo pa. Mabuti pa, mabuti pa. IFM ay aking best friend. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula, tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Hey Rocky, kayam ti Red Horse Beer. At napasabakan hanya ay ayam datoy. Seryosohan daytoy dre sa balit i-diskarte. Ada kati gusto nga edad at trabaho kan bukwang timay sa case nga beer sumbat ni SBC. Red Horse extra strong, the #1 beer. Drink responsibly. Big time kan. Kaya mo ni Red Horse Beer. #1 beer. Daytoy di gusto. Sigurado magugustuhan mo ito, Bes. Lalo na kapag mahilig ka sa steaks. Nako, isa lang ang dapat mong puntahan. Ang Rustic Back Steakhouse. They offer delicious, tender, at juicy steaks for only 150 pesos. Tama!
Ah, 150 pesos only, best. They also serve all their breakfast, pasta and sandwiches, mains, bar chows, drinks, desserts, and fruit shakes at affordable prices. What are you waiting for? Come and visit Rustic Back Steakhouse at the Northwest Park from the stage of ID Park, San Nicolas, Ilocos Norte. Open from 12 noon to 11 p.m. during weekdays and 12 noon to 3 p.m. during weekdays. Or you can make reservations by calling 0949-994-6955 or 0955-208-2073. And like them on Facebook, Rustic Back Steakhouse, Ilocos Norte. Rustic Back Steakhouse. Every day is a steak day. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito? Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Now, Hotel Tiffany of Lawag has better things to offer for the weary traveler. A brownout-free environment for your constant comfort. A cable TV in every room for your entertainment. All rooms are equipped with hot or cold shower to refresh you anytime. Air conditioning is a standard feature for every room. A secured and spacious parking space is available at the rear for your peace of mind. Hotel Tiffany of Lawag. Easy on your budget, great for your comfort. Located at the heart of Lawag City, just a scroll away from the business and shopping districts. For inquiries and reservations, call 770-3550. Hotel Tiffany of Lawag. Madami talaga ang nakakapansin kung bakit daw gumaganda ang face at skin ko. Ang sekreto ko? Boucher. Boucher skincare products is excellent for skin irregularities like acne, pimples, warts, old skin, open pores, blackheads, whiteheads, oily face, discoloration, and pigmentation. Kaya ano pang iniintay mo, bes? Punta na sa branch outlets ng Boucher Ilocos. Robinson's Place, ground floor, Expansion Mall, Plaza Mestro, ground floor, Bada, Fashion Shop 365 Plaza in front of Tribeca Coffee Shop, San Nicolas, Ilocos Norte, and DNB General Merchandise, Rizal Street in front of Central Elementary School. Contact Miss Jane at 0998-952-8672 and like us on Facebook, Boucher Ilocos. Kaganda ka na? Kikita ka pa, bes! Open for some distributors, dealers, and resellers. Gina po, Boucher International, your wellness and beauty products. Looking for fast, reliable, and convenient services for your travel? My Travelicious is the best for you. They offer visa assistance for USA, Canada, UK, Schengen countries, Australia, New Zealand, and Asian countries. Also offer educational tours or lakbay-aral, company outings or team building, domestic and international tour packages, Holy Land and tour package, domestic and international ticketing, passport processing, authentication of documents, or red ribbon and hotel bookings. Visit My Travelicious Travel Agency at Barangay 13, General Segundo Avenue, Asian Pearl Building, back of Red Motors, or contact 0998-989-8447 or 0995-206-8255 or 773-1756. Please do visit also My Travelicious Vegan Branch, Del Pilar Street, Barangay 3, Vegan City, Ilocos Sur, beside Del Pilar Pharmacy. Owned and managed by Karen Castillo Sales. My Travelicious, the travel that suits your taste. Piliin mo ang Pilipinas. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. When the night is darkest, open up your mind. Dream begins, it's becoming clearer. Listen to the distance.
it's too early yet to say that. Of course, no? Sino may gustong uwi na ako? I don't want you to go. Diba? May unfinished business ka pa eh. Charot. Anyway, let's read the messages here sa inbox po natin. Good evening po, best friend Melody. My name is Erwin from Batak. Ano to? Batak, boy me. Kuna na ha. Ma'am, pakiplag naman itong number ko. Girl lang. Yung pwedeng mag-text na, ma'am. 20 pataas lang. Kuna na. Ang number po niya ay 0909-639-0310. Okay? And of course, best pa shout Kit, Vince Oswaldo, and JR Best. Thank you, best friend ko. Kunana, when, best? At greet ko man ni bakit ko. Dapat sinabi mo yung pangalan ng bakit mo. Anyway, siya po si Charlie ng Lagi Sail. Ayan. Tas, ano to? Best, tawagan mo nga ako. Hindi kita matawagan kasi TM ako. Okay, bigyan mo ako ng pwedeng tawagan. Same, TM, kunana. Best, may ibasa mo na kumamande. Number ko, agtawan 25 pataas. Tiket ko nga makatext. Ininayadam ko mabes. Kunana. Sige. 0862. Again, it's 0912-183-0862. And good evening, best friend. Request po ng stay. It's Medina Ramiscal. Thanks, Idol, sabi. Maraming salamat din sa'yo. Pakibasam tuman dito number yung Globe Best. 0956-173-3643. Pag-greet nga po yung mga Tagalapas na nakikinig ngayon, lalo na sa mga tita ko na si Tita Aline, at pa-request na din po ng Perfect by Ed Sheeran. Ako po pala si Catherine Nisperos ng Barangay 32A, La Paz, Lawag City. Wait lang. Baka malikalimutan ko eh. Ito, nakita ko sa McDo kahapon. Best friend, pag-greet kay Derek Lorenzo at saka si Godwin de la Cruz, Madamat Dengdeng Igmiti IFM, dito Ermita no Best ko ako na. Uy, maraming salamat ha. At syempre pa, pa-shoutout nga naman po itong mag-ama ko. Si Nabong at Vimin. Busy sila sa mga gadgets nila. Kami pala. At bukod mi nga lubong bes. Naku ha. Miss you na bes. Kuna ni Liwa. Isupay Diba? Mababay best friend Gina V. Ba't may date ka ba? Wala? Zero ka na naman ngayon. Anyway, let's have this one. Okay, from Eric Clapton. Sige. Wonderful tonight. And we are actually having a wonderful night kasama ang inyong best friend na si Melody sa 99.5 IFM. Ang best friend mo, Supay
just don't realize how much I love you. It's time to go home now, and I've got an aching head. So I give her the car keys, and she helps me to bed. And then I tell her, as I turn out the light, I say, my darling, you are wonderful tonight. Oh, my darling, you are wonderful tonight. IFM ay aking best friend. Makain-inom ka aya, agbirbirok ti mayat nga kugtar, para ken ka, datoy nga Red Horse. No di mapo di jay bibig mo ti extra strong nga laman. Extra strong nga lamiis. Extra strong nga imas iti kadakugtar ti Red Horse Beer. Ata iti kugtar ti numero 1 nga beer. Napigsa ti tama na ngemhaan nga maburak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Napigsa iti tama. Ngemhang nga mabetak. Dayta ti imas iti #1 beer. Dayto iti gusto. Design mo? Print mo. Pwede yan sa T-Shirt Factory Lawa. Meron silang iba't ibang klase ng t-shirt printing at personalized print ng mugs, tumblers, keychains, puzzles, sport jug, bag tag, bottom pins, stickers, card decals, at personalized acrylic products gaya ng trophies, plaques, nameplates, table name signs, at iba pa. I-personalize mo na din ang inyong invitations, souvenirs, at giveaways. At para mas masaya ang okasyon, renta ka na ng kanilang photo booth. Be unique. Create your own style. Saan ka pa? Dito ka na sa T-Shirt Factory. Barangay 11, General Segundo Avenue, Bacara Road, Lawag City. Harap ng Lawag Bangi Terminal. Call 300-0995 or 0942-560-2672. Like them on Facebook. T-Shirt Factory Lawag. Now accepting embroidery printing. BCYF, Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF, Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, Search for Hometown Heroes. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Ito ang 99.5 IFM, ang music station ng RMN sa Lawag City. 99.5 IFM, ang best friend mo. Ang best friend mo.
best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na nagbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko, the best friend sa lungkot at saya. Anong mang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tapos sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. 99.5 IFM, ang best friend mo. Ang kantang ito ay hatid sa inyo ng Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya, tanggaling galing. Once I was 7 years old, my mama told me, go make yourself some friends or you'll be lonely. Once I was 7 years old. It was a big, big world, but we thought we were bigger. Pushing each other to the limits, we were learning quicker. By 11, smoking herb and drinking burning liquor. Never rich, so we were out to make that steady figure. Once I was 11 years old, my daddy told me, go get yourself a wife or you'll be lonely. Once I was 11 years old. Always had that dream like my daddy before me. So I started writing songs, I started writing stories. Something about that glory just always seemed to bore me. Cause only those I really love will ever really know me. Once I was 20 years old, my story got told. Before the morning sun when life was lonely. Once I was 20 years old. See my goals, I don't believe in failure, cause I know the smallest voices, they can make it major. I got my boys with me, at least those in favor. And if we don't meet before I leave, I hope I'll see you later. Once I was 20 years old, my story got told. I was writing about everything I saw before me. Once I was 20 years old. Songs have been sold. We've traveled around the world and we're still roaming. Soon we'll be 30 years old. I'm still learning about life. My woman brought children for me, so I can sing them all my songs and I can tell them stories. Most of my boys are with me, some are still out seeking glory, and some I had to leave behind. My brother, I'm still sorry. Soon I'll be 60 years old. My daddy got 61. Remember life and then your life becomes a better one. I made a man so happy when I wrote a letter once. I hope my children come and visit once or twice a month. Soon I'll be 60 years old. Will I think the world is cold, or will I have a lot of children who can bore me? Soon I'll be 60 years old. Soon I'll be 60 years old. Will I think the world is cold, or will I have a lot of children who can bore me? Soon I'll be 60 years old. Once I was 7 years old, Mama told me, go make yourself some friends or you'll be lonely. Once I was 7 years old.
Ayan na. There was nothing to say the day you left. I just filled a suitcase full of regrets. I hailed a taxi in the rain, looking for some place to ease the pain. Oh, then like an answered prayer, I turned around and found you there. You really know where to start. Fixing the broken heart. You really know what to do. Your emotional tools can cure any fool whose dreams have fallen apart. Fixing a broken heart. I never could understand what you're going through. Must be a plan that led me to you. 'Cause all the hurt just disappears every moment you're near. Yeah, just like an answered prayer. You make the loneliness easy to bear. You really know where to start. Fixing the broken heart. You really know what to do. Your emotional tools can cure any fool whose dreams have fallen apart. Fixing a broken heart. Soon the rain will stop falling, baby. So let's forget the past, 'cause here we are at last. You really know where to start. Fixing the broken heart. You really know what to do. Your emotional tools can cure any fool whose dreams have fallen apart. Fixing a broken heart. Fixing a broken heart. Well, I think that there is a need for a friend of mine na kailangan niyang i-fix ang kanyang puso. So, kung ganun exactly ang nararamdaman yung best ko, don't hesitate to call me up, okay? Ulitin ko na naman ang mga numbers. Oo naman, 0919-377-6995. And of course, 0956-173-3643. Okay, may caller tayo. Hello? Ay, Diyos ko, grabe naman yung ingay. Hello? Hello? Bes? Hello, Bes. Naririnig mo ako? Naririnig mo ako, kako? Maingay kasi yung ano eh. Teka. Baka sa'yo to. Nasaan ka ba? Sa bahay. Napatawag ka sa IFM, Bes. Oo. Ikaw kamusta nga rin? Ano? Musta ka? Eto, okay naman ako. Ikaw?
Maingay itong ano natin, best ko ah. Grabe ang feedback. Kasi siguro nasa loob ka na ng room mo. Kaya ganyan. Bes. Sige, anong may paglilingkod ko sa'yo? Magdrama tayo, ate. Drama? Kare-record ko nga lang ng drama eh. Ano bang pangalan mo? June. June. Taga saan si June? Bakara, ate. Bakara. Ngayon ka lang tumawag ba? Or many times na rin? First time. First time. Okay. Tapos makikipag-drama ka agad sa akin, ha? Ha? Ang ganda-ganda mo, ate. Ganda-ganda ko? Bakit nakita mo na ako? Oo. Saan? Wala ka pang gusto na, ate. Ikaw talaga, naintindihan. Nakmot. Huwag ka nang mag-interview, ah. Ikaw talaga ang may boyfriend ako, siyempre, ba't ikaw wala? Wala pa. Wala dapat kasi lalaki kay, alangan naman may boyfriend ka, no? Diba? Okay, ganito na lang. Bakit wala ka pang GF? Siguro, A, di ka marunong manligaw? B, choosy ka? Bes? Bes? Si best friend, nakat na. Mantakin mo, ah. First time niyang tumawag, tapos sabi niya, magdrama tayo. Kaso nga lang kasi, okay lang sana sa akin. Kasi yung signal, diba, maingay. Sayang din lang naman, no? Alam mo naman ako pag nagdrama, I usually give out my best. But sometimes I guess my best wasn't good enough. May hugot. Okay. When best, ang kimabalin nga tawagan best friend kayo, dapat yung tumawag, ha? Sige, try natin to. Hello? Hello, ate. Yes, good evening. Good evening, ate. Anong pangalan mo? Justin. Justin ng Lawag? Okay. Okay. O, ikaw naman, Justin, napatawag ka. Wala, mangangamusta lang, ate. Ganon? Siguro na-miss mo ko, no? Matagal kasing hindi ako umere. Charot. Ano po? Charot, to naman, no? Okay, ayos naman ako, best ko, ah. Eto, at lagi namang masaya, kaya, you know, ikaw siguro, no, ang dapat kong kumustahin. Oh, best. May araw na ito. May araw na malungkot. May araw na malungkot? O, bakit ka malungkot? Dahil sa syota. Ha? Dahil sa syota. Bakit yung syota mo? Ano problema niya? Oh, hindi ka na nakapagsalita. Anong problema niya anong problema mo sa syota mo? Parang talaga natatanggap ako. Taka, choppy ka. Diba, ate, hindi naman natatanggal yung pag-aaway. Oo naman. Diba? Kumbaga, ang ibig mo sabihin, parte na yan ng relasyon. Pero huwag mo naman patagalin. Diba? Kasama ko siya po. Ha? Kasama ko siya. Nandyan siya ngayon? Oo, tulog na. Shota mo yan, ha? Oo, ate. Ilan taong ka na ba? 23 na. 23 ka na, parang ano ba lang, 17? 16, yung boses mo, nag-work ka na? Bukid-bukid nga lang po, ate. Ha? Sa bukid-bukid lang. Sa bukid-bukid. Yung girlfriend mo, nag-work na ba? Nag-aaral? Doon lang sa bahay nila. Sa bahay nila. Buti pinayagan siyang Tane, umyan dita balayo, bes. Nagpalusot, ate. Nagpalusot. Naku, hindi maganda yung mga ganyan, bes.
Kung hindi pa handa, wag muna. Sabi niya, may ano kami ate, after 5 years. After 5 years yun. Oh, ilang taon na ba kayo bilang magsyota? Wala pang 1 month ate, Oh, 1 month. wala pang 1 month. Tapos, ano yan, inuwi mo na. Buti hindi nagalit yung mga parents mo. Hindi naman ate, suportado naman. Suportado? Sigurado kang sinabi mo. Oo ate. Kaso ano pa lang, wala pa kayong 1 month. Sorry pero... tignan mo, mag-1 month pa lang. Against naman ako dyan. Hindi, ang tunay nagmamahal ate, kahit walang pagsipong na yung parang yung nararamdaman yung nakukuryente kapag nagsisipong siya. Nakurkuryente, kung kunamit yan, aya. Kaslamet lang mo pan... Kaya talaga, mawantiyan na natin. I know, I understand. Pero sana, huwag tayo masyadong padadala sa emosyon. Yan ate. Hindi naman nawala lagi ate. Kaya nabuntis. Kahit na. Ibig sabihin sa emosyon. Emosyon na, kumbaga alam mo yun, may mga bagay na minsan hindi naman sa mahirap yun. Ayaw mo lang lesbian. Alam niya na kayo? I mean, alam nila? Alam ng parents na kayo? Oo yata ate. Hindi ka pa sure. Tignan mo. Oo yata ate. O, diba? Tapos, best friend, nasa Cagayan. Tapos, tinok niya naman na oportunidad para magkasama kayo. Pero mahirap yan. Kasi, mali pag nalaman, natural, anong magiging impression sa'yo ng parents niya? Hindi yan ate. Kapatanayan diyan. Oo. Kaso madali lang magsalita kung minsan Siyempre, mapapatunayan mo talaga pero you have to go through a process din. Hamit nga si nga, papatunayan ko gusto ikit ka siya Pero sa totoo lang, mahirap din yung landas na tatakakin mo papunta doon. But anyway, I just hope na pagkatapos niyan is mag-uusap kayo ng masinsinan. Okay? Like, pagka nagkasama kayo, you take it as an opportunity na pag-usapan yung mga bagay o pagkaplano para sa inyong relasyon. Okay? Oo naman. Sige, what song? Kasasabi ko lang, ko talaga, nirequest mo naman. Pero dalawa ito pwede? Isa lang, para mapagbigyan ko naman yung iba. Ikaw talaga, isa lang naman yung minamahal mo, diba? Yan natin. Okay yan. I'm all about you. I'm all about you? Oo, ate. Detan summer, deti awan kit. Oo. I'm... Ate, ang kapag baby. Aya? I'm all... Oo nga pala. Ni Aaron Carter. Ay, Bingayang, best. Okay. Sige, lagay ko na lang dito para ma-play ko mamaya. Ano kasi, nagkaroon ng commitment si best friend Genevieve. So, nag-adjust lang kami sa time. Nagkapalit. Naman, naputol. Sarap-sarapan na ng usapan. No? Nag-explain pa naman ako Charot. Next, hello? Hello? Yes, RD? Kala mo, hindi kita mabubusesan, ha? Ba't mag-iingay yung phone mo? Headset, so? Ay, headset. Wow, sosyal. Ay. Hindi ka mapapakinggan so wala akong headset. I see. Okay. Actually, anyway, mag-comment lang ako sa caller mo kanina. Ba't kailangan ba? Ba't sinasabi ko bang mag-comment ka? Charot. Sinong caller? Yung before, bago ako. Okay. Bakit? Anong reaction mo? Sino yung resident natin yung tumawag? Oo. Okay. Para sa akin, wala. Hindi naman pwede na inuwi na kagad kasi siyempre wala. Kung magwawan pa lang. Yun, paano pag sabi niya, paano pag nalaman? Sila rin yung kawawa. Saka, ang sagot, tignan lang. Para sa akin natin, sagwa lang. Kasi 1 month, tas ganun na. Kahit na lesbian yun, dapat dapat hindi mo na inuwi.
okay lang na, pasyal. Then uuwi din sa kanila. Sabi niya, lang sa akin. Okay, so wala kang naging experience na ganun? Dahil, kasi chef ko at the chef that the girlfriend if I'm amok lang, and then, ayun, niatid ko din pa uwi. Ganun lang. Ba't ka galit? Hindi ako galit. Ano ba? Meron ka bang gusto mo iuwi? wala. So, Meron. Oh, sabi mo wala, tapos meron. Ano naman? Grabe mo. Ang bilis mo nang bumawi ng mga salita mo, ha? Hindi, iba yung iuwi ko. Oh. Tagumpay. Wow. Ano naman yung career mo ngayon? And nag-text na kasi yung pinsan ko sa Singapore. Pinapaano na ako ng passport. Wow. Grabe, lumilevel up ka na, no? Same papawid ka na. Yun, gagangay lang ako. Kasapulan ka na kumita tiyan ng tapno makarunong. Siyempre naman, no? Kailangan talaga look for greener pasture. Tsaka yung kung hindi ngayon kailan ka pa kikilos, diba? Anyway, year-ore ko na tiyan na natin. Pakit na nga pagka-passport. Super, Isa galing pala rin. Okay. Regarding dun sa reaction mo kanina, I for one also, uncommit nga kahit di ka shy. Siguro mabalbalin met din into no kaslang deti. Teko nam nga ro din nga okay ti aminin. Di kapan po natakmet pera de los buenos I have nothing against you, best friend na tumawag kanina. Pero, teko nak nga ro adalin tinga na lang di sitwasyon. Kailangan talaga ng planning. Although, at the time na talagang nga hamakait mapukaw isuna, but still you have to go with the flow and how you're going to handle your relationship. Right? Sa katunayan natin, hindi pa sila masyadong magkakilala. Real talk. Nasa getting to know stage pa rin sila. But, take ko namin nga ro din, we have nothing against you guys. Mga best, no? Kailangan lang natin na before na tawag dito, umenter tayo sa isang bagay, masapol nga, take ko nga ro nga hanga purong emosyon. Di nga invitations tayo, tada tayo tumit lang ti. Take ko na murta tayo, kakaasing nga, agsarsara pa tila adda. Nadado, makita po, or explain kang explain. Kanti, kung nakita tayo pa, nga first impression lasts. Diba? Tsaka, madiginobra nang nagpalusot. Well, kasi kung naglarad, walang sikreto na hindi nabubunyag. No, parang ikaw, in love ka dasi sa titier mo. Charot. Kaya walang sikreto na di nabubunyag. Tama nga naman yon. Mas maganda talaga pag lagi ka nagsasabi ng totoo para hindi ka iligaw. Awan alibay mo, ang palusod.com mo, wala kang inaapakan, di ba? Kasi parang nagkataon, sa balit kada na, and then, na pasamak na madigin niya na, yada yung abo, na pasamak. Ang daan buti pag pangkitaan, daging ka, pangsarakan, daging ka. May point. Oh, kaya ikaw, mukhang natagpuan mo na ang tamang landas. Straight lang. So, kung mabibigyan kayo ng chance na mag-meet sa ibang pagkakataon, gusto mo pa rin siya? Hindi natin. Wow, bilis tagsagot, walang paikot-ik. Okay. Straight to the point. Huwag na yung dikaw-dikaw. Parang may kumakagat sa balikat ko, ano ba? Ay, grabe. Sit ka. Hindi kasi naka-makeup ako, tapos naka-ayos talaga ako. Galing ako sa hosting. Hosting ng kasal. Aray ko. Ewan ko ba? Siguro na-miss ako ng mga langgam dito kung meron man. Hindi lang langgam yung nakakamiss si ate, pati rin kami. Nox. Bebe naman to. O di rin kayo namimiss talaga ako ng booth dito o may hindi na ako nakikita na namimiss ako. Dahil kasi ilang araw kang hindi nag-on-air, grabe. Oo nga. Nag-on-air naman ako, pero sa hapon. Hapon? Oo. Pero syempre, na-miss ko rin ang gabing ito. So, kaya... Pagka nga, wala ka namang binigay nung kaarawan. Charot. Charot lang. At ang flag, Aha, ag-flag ka na. Amuklata idin na. Nababayan na ng flag, bro. Bakit?
Ate. Ganun ka naman eh. Nagpapaikot ka lang eh. Sige, mag-plug ka na. Hindi pagmamahal. Sige ate, ayun. 0907-296-0618. 0907-296-0618. Yeah, ate. Alam mo, halatang nagmamadali ka. Kasi 7 minutes na naman to, no? Alam na, Des. Sige, ulitin ko. Sige, request mo muna. All of me. 0907-296-0618. Okay. That's it. Thank you, ate. Thank you. You're welcome. Bye-bye. Ingat sa pag-uwi mamaya, ate. Salamat. Yun si best friend RD. Okay? Yan. Pwede naman kayo magbigay ng inyong mga inputs. Ayan. Kuro-kuro ninyo. Pero de los buenos lang. Yan ang pag-uusapan lang natin, diba? Alam mo, may mga issues talaga tayo na na-encounter sa araw-araw. So, it's always nice to each other. It's not always me giving a piece of advice from to you, no? Sabihin na natin na yung ang sabi ko, yung natututo rin tayo sa isa't isa. Yun naman dapat eh, diba? Because there are a lot of things that we should know about, and let us not stop asking questions because we know that when you ask, syempre, may sagot. Hindi nyo makukuha ngayon. Basta, balang araw, ay sasagutin din kayo. Okay? For the meantime, let's have Sarah Geronimo. Para lalo niyo mas maramdaman ang pag-ibig ko sa inyo. Namiss ko rin kayo, kala niyo, best ko ah. Melody Pio. Melody Pio talaga. Melody. It is now 10:31 and 99.5 IFM ang best friend mo, Super Ash. Back into the arms I love. Lead me like you did before. Touch me once again and remember when there was no one that you wanted more. Don't go, you know you'll break my heart. She
see all the things that your heart needs to know. I'll be waiting for you here inside my heart. I'm the one who wants to love you more. Can't you see I can give you everything you need? Let me be the one to love you Konnichiwa. Bagong lipat nga pala ako dito sa tapat ng bahay mo. I was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Ay, kita mo bang bulag ako? Eh, ano naman kung bulag ka? Ako naman na magsisilbing mata mo eh. Just to think what I might have missed. Looking back, how did I exist? I dreamed, still I never thought I'd come this far. But miracles come true. I know 'cause here we are, two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Tangos ang ilong mo? Bibigote ka? Alam mo, feeling ko ang pogi-pogi mo. Bulag ka nga. Tonight I fell in love with you, and all the things I never knew seem to come to me somehow. 'Cause baby, love is here and now. There's two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all
sabi dun sa mga lines ng kanta, no? Na narinig ko talaga, tumutok ako. Kung kanta-kanta nga pa ako, Naviview niyo ako on YouTube. Diba? I just can't believe you're mine, kanana. Diba? Parang, oops, kami na. Ha? Ganun, nakakagulat lang. Kasi parang, pakiramdam mo nung una, hindi ka niya sasagutin kasi supladita, supladito, no? Yung tipong mag-aalangan ka, nalalapitan siya. Pagkakita mo palang, feeling mo magtatago ka na dun sa palda ng nanay mo. Ganon. Palda talaga ng nanay, no? O di kayo sa pader, no? Pasulyap-sulyap ako. Kunyari, mamaya nandun na pala siya sa likod mo. Ay, booking! Nyamot. Hello? Hi? Sino to, Bes? Ha? Ano? Bumalik ka mo. Ang pagbabalik, ito yung si yung gusto makipagdrama sa akin. Di po, ate. Sino? Wala. Ano nga la? Sino to? Si Justin? Ako po. Diba? Ano lang pinag-uusapan natin kanina? Kulianin na to. Bine-verify ko lang. Ito talaga, tinitignan ko rin kung ulyanin ka. Tignan mo, wala ka masagot sa akin. Ano, Bes? Naputol ka. Yan tuloy. Ay, nako. Biglang ganun eh. Saan na ba yung magpapa-advise? Teka. Ito pala. Ayun. Hi, ate. Pwedeng magpa-advise. Nakipag-break kasi ako sa boyfriend ko ngayon kasi sa selos ko sa nagte-text sa kanya. Anong gagawin ko? Ito ka na naman. Nagpadala ka na naman ng damdamin mo. Pag hindi mo na-verify, mahirap din magbintang. Diba? Baka naman pwedeng pag-usapan na lang muna yan. Bawa ka magbitaw ng mga parting words mo. Yan tuloy, nagsisisi ka. Minsan talaga, yung selos, ayos. Ayos naman eh. Diba? Kaso kailangan ilagay din sa tamang lugar. Tawagan mo yung boyfriend mo. No, marami kang gagawing panunuyo sa kanya. So, kailangan maging creative ka sa panunuyo mo or else, hindi mo go-work out, okay? Ayun lang, mag-ano ka lang sa kanya. Basta mag-sorry ka, magpaumanhin ka, okay? Tapos, maya-maya yan, ayos na yan. Pag willing naman siyang makipag-usap sa'yo, di, tekunak nga road, mayat, cooperative mate. Hello? Muna. Hello? Hello, Bes. Bes, malakas yung monitor mo. Hi, Bes. Hi, Bes! Pagkikapsot mo lang, Bes! Bes. Sino dati, Bes? Hello? Bes. Bes, medyo madidi signal mo, choppy-choppy ka. Gawin, kasi Bes? Ayan mo. Dati kwarto, Bes? Bakit kwarto? Sige, alahan ka lagi di sumusumrekta kabinet. Doon na, Bes. Ay, ganun sumareka. Supaya. Anong pangalan mo? Lander, Bes. Ano? Lander. Lander. Okay. Sige, Lander. Taga saan ka naman? Taga Butong, Bes. Barangay 50. Bes. Tataka lang ang timawag, Bes? Bes. Tatanong ilang mga kasi ay, pengamin nga, di ka amot sumingi tayo. narigat gamin, Bes. Sa sir. Supaya, ala nga ro din tatata nakasingit ka, anong may paglilingkod ko? Pag-base na pang, Bes. Kasunod agarim. Kasunod agarim? When, Bes. Pero ka man ta, yan chokosak man deta nga ba, nagbulodik man deta ang chokos ni Shanti. Yan, Papi Shanti. Agori kita isuot ko lang deti eyeglasses ni Papi Shanti. Bita barbaring no nalawlawag ti panang advice ko keng kabes. Then, Bes. Okay. Sige. Paano ang kamo manligaw? Bakit? Ilan taon ka na? 21, Bes.
21 ka na? Parang boses mo naman 14. Yung totoo. Maala kang bes. Maala ka, sweetik, bes. Naala kang boyet. Under naman 21. Pwede ka pa nagka-girlfriend nga, Rod? Sa edad mo nga 21? Bes. Buwe. Awang ano kami forever, bes? Kasanong ordag forever ka ngamin katawang may pinakarelasyon mo itatta kasanong garod. Forever ka ang awanti syota na mabalbalin. Mabalbalin na, bes. Baka naman kasi masyado kang presko pagka nagpahayag ka ng pag-ibig. Na, bes? Baka mit nakapres-presko kamit no agarem ka? Baka may... Denggik, kunyari ganito na lang Kunyari ako yung girlfriend mo, ako yung liligawan mo, okay? Magdrama nga tayo, tignan ko kung magaling ka. Ang best, yak mo. Hindi ka makadanag, man. Sabi ganun. Hindi, para matignan ko lang kung basta ka lang maging komportable ka lang, okay? Hello, Bes. Bes, Halloween. Tap na kitak anat na ganan. Mayat na magpumasawin no saan. Tano di mo pumasa, di mo pumasa ako na ay ket detan. Medyo alarming dito sitwasyon mo. Charot. Okay, sige, eto na. Play natin yung Your Love ni Juris para may background. Ayan. Siyempre, ikaw yung unang mag-a-approach sa akin kasi ikaw... Hello? Bes, sikati mo na ata si kang agarem. Kunyari, nakita nak dita darayday. Di ba sa digtibotong ti darayday? Kunyari taga darayday na. Sige, ulitin natin yung background. Sige, okay. Sige, go. Hello? Api telepono, nagkita tang road. Nyamot. Kasi mo nagsumbat yung telepono. Hello? Forget no personal meta best pero nakit. Hello, mabalin ti makiam amo. Kasi hello? Take 2. Pimpintasem. Pimpintasem angamin. Kunyari nakita na, crush na. Road. Ala, Diyos ko, bulog. Di lang, anyamot. Nardo ka, bes. Huwag ka kasing nervyosin, Hindi ko talaga, dahan-dahan lang. Practice nga, Rod. Practice makes perfect, okay? Jack man ang mumit, dito nga gayem mo ta. Di namit amo ti agarem ka sa nung Rod. Makisin na rita, madipay. Gore ka, siyak man lang ti agarem, men? Lamang bes. Lamang bes. Siyak lang ito muna, tiket ko sa win. Okay, kunyari crush din kita. Kunyari lang, Bes. Kasi nuhang ka nga, grupo pa nga, ni The Rock. Ni Dwayne Johnson, ket di ka kayit no kuha. Charot. Okay, ready? And go. Excuse me? Hello? Ayan. Ikaw nga. Kanina ka kasi kita pinagmamasdan Parang atubili ka. Hindi ko tuloy alam kung may hinahanap ka or sadyang ako lang talaga yung hinahanap mo. Natulala ka na naman sa akin. Oo nga ganito mo kasi. Ang gwapo mo. Baka naman pwedeng malaman yung pangalan mo. Nakutol naman. Kakainis to yung tawag mo Hindi siya naka-unli. Ay, naku, kanta na nga ako. You're the one that I can't wait to see. Diba? With you here by my side, I'm in ecstasy. Supay Well, regarding his problem, kasano ka na ti agarem bes ko Well, pwede ka sa harap ng salamin. Okay, parang ako nagpa-practice sa harap ng salamin. Salamin ni Shanti. Papi Shanti, pera muna Okay.
Wala bang ano to? Hanggang agkamata? Ayan, subaya. Anyway, nutad mga masapol mo talaga tag-practice na medyo arin nervyosen ka. Bes kwa, taada talaga di kita banag nga masapol ket medyo prepared kami. Although, meron din naman yung sanay ka na nakikihalo-bilo sa ibang tao, and so yung paniligaw mo is just so easy, no? Unrehearsed, unscripted. Yung ano lang, whatever na lalabas sa bibig mo, pero kailangan naman nagkit na pindas mit AJ, panangidaldalan mo, bes ko Pasok, ayos, diba? Ganun lang. Ayun nga pala, meron akong announcement, kasi natong October 14, ang District 1 Super Club sa Lawag City, syempre, will give you the ultimate party as it celebrate its first year anniversary. So you have to grab your tickets now and book for your VIP seats para ma-enjoy niyo po yung mga games, papremyo, promos, tsaka maraming entertainment portion dyan. And nandun yung mga very own comedian host natin, sina Alab Poy of Manila, DJ Ayel, and many more. Yan. Tapos, pwede kayo manalo ng cellphone, ganyan. Dapat VIP pass ka, no, para iti may isang atawin. No, manag-club kayo, kasi best pa, adventure, party-party. Ayun. Basta October 14, na Super Club First Anniversary Celebration, tagas D1 at 1. Punta kayo dito sa station kung gusto niyo ng mga tickets. Nagpapasalamat din kami sa mga sponsors. Siyempre, pag Globe Telecom, Vibe Hotel, Ace Crown, San Miguel Beer, Emperador, Wanda Couture, Allen Skyler Blas, and of course, your official media partner, the official media partner rather, is 99.5 IFM, ang best friend mo. Supay, hello? Hello? Hi. Hello, ate. Good evening. Nessie? Wala, ate. Kasi bumalbalas ang matitimik mo, At talaga, balasan naman, ate. Bakit? Anong problema mo? Ay, galing ka sa pag-iyak, nararamdaman ko. Bakit anong problema mo? Ate? Ano't problema, Bes? Problema, ate. Sino? Lakay mo? Well, Apay, hindi pa nagsubli. nagmamalas amin nga, pumunta sa ate ka. Don't say that. Grabe ka naman nagmamalas, no? Handmade nga ta. Marami ba itong problema mo para isa-isahin natin? Ate. Sige, ano DJ main nga problema? May bangot ka, DJ. Dinamit nila kayo ko, ate. Kinadinanog na. Diba? Di nga, lipat ka sa rin ate, nagdalgali ugali na. Lang, mami kanya pon. Kalo ate. Dito pa ako. Sige, tuloy mo lang. Di mami kanya pon, tapos may sa una, may tikit na yung sa kanya pon, o rin nakasakasik ka pala sa una ate. Nagkakadaktos, nagkakaalas, guys. Okay. Ngayon, nasa na siya? Hindi ko mo ate kasi nabait kami hanggang dingdingan ate. Like, ilang buwan? Pag makabulan at 1 month nga ko magdingdingan ate. 1 month na? Mag-1 month na? 1 ate. Pero sa 1 month na yon, nagtitext naman kayo sa isa't isa? Minsan lang ate, kasi no tumutawag ayan da, iparit na nga tumawag ate. Bakit daw? Hello ate. Bakit daw? Ate. Apay ka no, bes? Iparit na nga callback sa balay ayan da. Then iparit na nga silang adda nga pinagsasauna kanya ate, nagkakaalas at kasi hindi ka nagsasauna kanya ate, arig na pinatay na kon. Kit apay nga, di kayo agsinarita nga duwa. Kasi lang na una kanya kon ate, kasi may baga-baga na musti. So yung main na problema is yung ano, dati haang mo isun. Ate.
Hindi, agor ka, dapalay bagak. Sige, kapay lang. May karunat nga sa panin ate, hindi kong paen, ibabain kita, doon kita, upos jay. Bago kayo nagkahiwalay? Ang kamuun ate, nga nang kami magtilaw at kalingan. Hindi kahit ka sa wenti nagpagyanan. Uwan ate. So, kawalan ng respeto. Saan ba kayo nakatira nung kayo pa? I mean, nung before 1 month? Hindi kalman ate, tinawaga ni Jen, sinurita Jen. Guri ka. Yan nat ayan yo, idisakbay nga kwa, tikunak, sakbay nga nagtalaw. Siyempre, obviously, isiguro jabalayo. At anang rugkit nagawid medya yan dan ako na. Bakam igibalay igi ate. Kit iso nga rod, saksaktan na ka bukod mo nga balay. Correct? O, tungtung pain na ka ko na. Tapos, awan respeto na, agsasauti madi. Kuha natin. Oo. Mismo tayo nga nakita ni mother ko. Pinangkastay na. Oo. Pinakagod niya. At siyempre, pinagtalaw dananang. Oo, natural. Ikaw ba naman, no? Sasaksiyan mo yung ganyan na klase. Kumbaga, ingingutin na ka dananang mo. Nabayagda ka ngayon alalagaan. Hindi malam ate tinawaga ni Senyorita Jen. At pagpakaasi at kanya na nga best kung may mampalang isaayan mo kasi madi talaga hanggang nakagulgulo nga rin pa rin na ako ate. Inayak kay Senyorita Jen, nagpalang kanya that point. Taon ang makapapanak ate kasi gulong-gulo na nga rin dito. Pero mag-arami dito. Ganito na lang, no? Kasi, umuna ti amin, kung na mga kakaskasaryo pa lang, hindi ti amom nagbalbaliwen, aya. Kit, dangdang ran na ka, saksaktan na ka. So, timan point ko dita, apipay lang nga rodmet, nga nagsimpa kayo nga duwa. Ngayon, ogori ka, ti damagik, before nga nagsimpa kayo, namin nagkasar kayo, saksaktan na kain, makalaklakam ka ti madinga sasaon, or ana. Hanot tayo idi ate. Manmanot tayo idi ate. So, ano't kinagura na nga ro? Dapay nga naging ganon, magaspang to ugali na. Yan ate. Kaya nga, ano't naging rason? Meron ba siyang hinihingi sa'yo? Na di mo kayang ibigay? Or meron ba siyang... Anong problema? Hanot ako si ate. Anong nga ron? Dala mayroon na nga awan po sa ate. No, dakit na nga dawatin siya ate. No, awan mo ko na ate, itapilit na natin si DJ Bulon na mga patakan niya ko. Ay, madi nga pulos best friend ti ugali na. Sorry pero de los buenos. So, direct to the point ako. Kaya sinibihan ko kahit at ibabain na. Isang warod de jay. Ti madi, ti relasyon, no awan respeto. Ure, awan, among DJ ayat, isuro na ka no adde respeto. Di ba? Panunutim, panunutim nga, amok detat makaiga po na. Kasi naikwentom di kwarta ko nam tatay, nadawatan na ka umaited mo, agpungtot. Api anat trabaho na bes? Awan ate, kasi ano nga may concentrate ka trabaho ate para kanya na lang. What do you mean para kanya na lang? Agtrabaho tas di nakaikan? Yan, hanggang mabigbigyan nga sila sa pulan na ate. Ket madi, agasawa kayo nga rod, bes. Kadakad, paimot ka stamot. Amom tikit na sa na agasawa kayon, ket dapat amoy tagbinulig. Hindi nga, iso nga rod nga pinagtimot na kayo ni Apo Diyos ni Saing, nakatintay call na. Pero, ang point doon is, awan work na. Tapos, numasapol at kwarta, dawatan na ka, bes. Pero, dalos benos, paunay mo ton, isupay ti makagagat mo ta makaungat. Narigat deto yung sagsagabayam talaga. Pero, instead of crying, instead of, lamenting, sorry to use the word lamenting, no? Parang pagluluksa. Kung nalapit kita makabulan ito, agarami tayo natin linapit ka, dapat tupat no kasta, charot. Namiss ko tuloy yung pila, ano ba yan? Ganito na lang, best friend, tinapintas nga ramidem, ket deti pagkalmaim pelat bagbagim. Kailangan nga nakalma, haang ka nga deti padalos-dalos desisyon mo, ken amok maawatak at anang urgit ay item nila kay mo.
pagtalnaempay lang. Takarirignam. Tainton medyo maalaw mo diriknam mo, nag-subside metten di kita nga emosyon bes. Pwede mong tawagan siya or i-text mo siya. Hindi lang mabalin, tinaalumamay Di lang mabalin nga ag sinarita ta, itinalapat. Anamit, dito mapaspasama kadatan, it's been a month, and hangko kay tikastoy, tang anang arot kit agasawa ta ko na. Di lang problema, dito iparit na matagtawag ka, kat anang arot, kat cellphone na mat deta, anak ko, pagparitan na yung bagkumano landline, ata, nohan na bagi deta landline. Di nga min, mga adakar, bangan na mo, kasyay. Ang na cellphone na kitin posible, mat nga one cellphone na best friend. Ala, uri, cellphone ni Manang na mabaling ka mo makisuyo. Or, nabibindas manin, kausapin mo yung parents mo na nga agsasarita kayo. Haanmet ka di nga to end the relationship, no mabaling pa yung ikanti may isang chance. But then, no patuloy tupay lang ang saksaktan na ka best friend, same thing, no? Awang balbaliwan na, medyo may masmasan ka naman. Diba? Don't allow yourself, never, nasaktan ka sa isang walang kakwenta-kwentang bagay. You ought to be respected. You are an individual, although we all commit mistakes. Hindi siya enough para sabihan ka na ganito, ganyan ka, so karapatan mo ganito, you deserve ganito, ganyan. Hindi, diba? Respeto lang. Kasi, sabi ko nga, pag alam mong rumespeto, magiging maayos ang lahat. Yung pagmamahal na yan, natututunan yan. Tuturuan ka ng respeto para ilagay sa tama. Kapag kamahal ka ng isang tao, bakit mo kailangan masaktan? Diba? Okay lang sana kung may katuturan na yung sakit. Pero, obviously, if you give importance to somebody whom you love, you'll never let her experience pain na todo up to the point na nawawalan ka na ng respeto sa kanya, napagbubuhatan mo ng kamay, nasasabihan mo siya ng mga bagay na kinakasama ng loob niya. Sabi ko nga, walang kakwenta-kwenta. Nonsense. Diba? So, sa isang part ng, yung, at times when you really need to reflect on something, do it. Don't let yourself be swayed too much by your emotions. Because if you do, well, you'll get caught. Parang maze lang yan. Labyrinth, best friend. You'll never know where to go. Nakakalito, masansansil mo ka nga, di mo amot, gapgapuna. But the key is within yourself. Ikaw, best friend. Kaya, dapat, tend to be more rational. Maging rational ka. Ibig sabihin, mag-iisip ka ng mga bagay na sabihin natin na magiging mas magaan. No? On your part na lang, maawa ka naman sa sarili mo, you need to regain your confidence. Diba? Tao lang tayo, alam natin yan. But then, we can correct mistakes. We can be better people. Because it's a choice. Diba? You know how wonderful to live in this world. Because life itself is a gift. Therefore, we must be thankful na nabiyayaan tayo na itong matatawag na life to enjoy everything. Although God didn't give us everything to enjoy life, but God gave us life to enjoy everything. So you must learn to embrace that fact sa buhay natin. And with that, you'll know how to get through with your problems. Challenges lahat ng yan. But still, after so many attempts, so many chances na binibigay mo sa Kanya, ganito pa rin na mapapala mo, magsip-isip ka na, best friend. Kaya nagsabi ko sa'yo, ang dami-daming offers ng buhay natin. Maraming mga bagay na masasabing ways and how we are going to nurture ourselves. Anin mo naman yung isang partner na hindi ka naman kayang pahalagahan, best kwa. Buti sana pa bang mapakiusapan mo pa. Agsarita taman. Madi ka nga agtawag dito eh. Mga po. Anyamangat. Kat kasano nga rod nga makapigsin na rita ta. Umay ka mga rod dito magisarita at kadwak di tinaganak ko. Hanggaw mo may dito eh. Na ba? Ay, naku, ang hirap. Pero if you need na yung assistance ng, say for example, kapitan, kasyay, inobalin palang ayusin parents to parents.
magkanda kayo, syempre, pagsaritaan. Ngem no, kung wali mo ti danon ti barangay, tapno no nalawlawag digiti issues, para malaman mo na exactly what to do. Mahirap yung you are expecting something, and then walang malinaw na sagot doon sa expectation mo. Okay? Ayun lang, best friend Nessie. Anyway, thank you so much for the opportunity na ibahagi mo, no? Maibahagi mo itong problema mo ngayon. Sabi mo marami pa, sayang. No, sayang at hindi na natin nagawang buklatin ang iba pang episodes ng life mo. But then, I'm still hoping that you can still call us up para makontinue natin, ha? Well, just stay right there mga best friend ko, cause best friend Melody will be right back. Agad-agad, for sure. Alam ko, na-miss niyo ako. Dito syempre sa 99.5 IFM, ang best friend mo, Supaya. Ito ang 99.5 IFM, ang music station ng RMN sa Lawag City. 99.5 IFM, ang best friend mo. Ang best friend mo. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anong mang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tapos sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. 99.5 IFM, ang best friend mo. Di kita malimutan sa mga gabing nagdaan. Ikaw ang pangarap, nais kong makamtan. Sa buhay ko ay ikaw ang kahulugan. Pag-ibig ko'y walang kamatayan. Ako'y umaasang muli kang mahagan. Ikaw pa rin
by There are nights when I can't help but cry, and I wonder why you had to leave me. Why did it have to end so soon? When you said that you would never leave me. Tell me, where did I go wrong? What did I do to make you change your mind completely? When I thought this love would never end, but if this love's not ours to have, I've let it go with your goodbye. Why did it have to end so soon? When you said that you would never leave me. Tell me, where did I go wrong? What did I do to make you change your mind completely? When I thought this love would never end, but if this love's not ours to have, I'll let it go with your Dial ka na. I always thought you were the best. I guess I always will. I always felt that we were blessed, and I feel that way still. Sometimes we took the hard road, but we always saw it through. If I had only one friend left, I'd want it to be you. Sometimes the world was on our side, sometimes it wasn't fair. Sometimes it gave a helping hand, sometimes we didn't care. 'Cause when we were together, it made the dream come true. If I had only one friend left, I'd want it to be you. Someone who understands me, knows me in
inside out and helps keep me together and believes without a doubt that I could move a mountain, someone to tell it to. If I had only one friend left, I'd want it to be I had only one friend left, I'd want it to be you. Someone who understands me and knows me inside out and helps keep me together and believes without a doubt that I could move a mountain, someone to tell it to. If I had only one friend left, I'd want it to be you. Ako naman, no, kahit mag-isa lang yung, kahit isa lang yung kaibigan ko, kung tapat siya sa akin, nandun siya, hindi lang sa mga oras na, alam mo na, banjing-banjing, diba? Kumbaga, agapay talaga siya kapag ako'y, yun, may emote-emote din, ganyan. Handang, maging karamay ko. Wow, sa drama, no? Masayang pakikinig sa'yo, best friend Juaning. Kumusta ka na? Okay. Lahat ng mga taga-Barangay 40, Balatong, Lawag City. Sa lahat po ng mga nakatutok sa atin, isang magandang gabi. At ingat sa mga mamang drivers natin dyan. Ingatan ang mga pasahero, yung mga bumibiyahe, papuntang Manila at sa lahat-lahat ng lugar na nais puntahan. Hello? Hello po, te. Hi, Den. Sino to? Si Christian Asuncion po. Christian Asuncion ng? Maharlika po. Maharlika dyan sa Laod? Opo. Okay. Christian Asuncion. Nakausap na kita dati, right? Hindi pa. Ngayon pa lang po. Ngayon pa lang. Kasi may mga callers ako dyan sa Maharlika. First time. Wow, nakadial ka, best ko, ha? Opo. Super yan. Napatawag ka ngayon, Christian. May problema lang po, te. Tungkol saan yung problema mo? Shota ko po, te. Bakit? Anong meron sa shota mo? Kasi kala ko hiwalay na po kami. Pero may jowa na po ako ngayon. Pero ngayon kasi okay na naman kami. Dalawa na sila, te. Kaya nahihirapan po ako. Mahirap talaga yan. Bakit? Sabi mo, kala mo hiwalay na kayo. Ano nangyari ba doon? Sabi niya kasi nung una, te, call off lang, te. Tapos ngayon, okay na naman. Ewan ko ba kung bakit yung ginagawa ang ganun, te. Teka. Cool off kayo. Bakit daw? Anong naging rason para mag-cool off kayo? Mag-study first muna daw siya, te. Mag-study muna siya? Opo, te. Okay. Ngayon, anong naging agreement ninyong dalawa? Ano tinagbalin nga salitaan nyo? Sakbay de jay. Bakit kanya na, te, okay lang. No, sumitiret mo naman makaturpos ka, pinagbasa muna kanya natin. Talagang hindi pa kayo hiwalay noon. Kasi, di mawat nga rodtigas lang, bes. Cool off. Teka lang, so ilang buwan yung cool off na yun? Kung bumabot po kami ng 3 months po, te. 3 months. Doon sa loob ng 3 months, hindi kayo nakapag-communicate? Hindi po, te. Awan text na, awan tawag na? Wala po, te. Kat basta lata nag-cool off ta ko nam kat sige ko namon. Kasi latan bes. Gaan nagdama ka, kailang na narason natin. Isa nga rod, kalpasan nga nagsinarita kayo, masapol ko pa iti agbasa, ganito, ganyan. Awan ba diti time nga, tunano nga rod, tinalawag nga saritaan, takas na kasyay? Ako mati, magbaka na natin aksugli, aktulat, maoray na, ako mati magbaka na kasi ating tigay,
Basta di yung punto na naglawang kami. Ngayon, Apay, di ka na, tinawagan so na idibes. Sana kinumusta mo rin. Saan tumawag-tawag, di ba ate, hindi na sumbatan natin. Ah, okay. Di naman pala niya sinasagot eh. Diba? Tapos ngayon, bumabalik siya sa'yo. Opo, ate. Bakit, kailan ka pa nagkasyota ng iba? Mga, nakamugula ko ng mga 1 month po, te. Kulang-kulang 1 month. What made you decide then na, kumbaga is, mag-move on tapos, magkaroon ng bagong chapter ng love life mo? Kasi, alam ko naman, te, nalaman ko na doon na meron ng iba. Ay, naamomet nga adamit din sa bali na kasi. Na-feel ko met din. Agpaiso nga adamit sa bali na. Kwente adamit. Na-feel mo met lang, nakita. Kwente nakita kwente, pa di Facebook na. Ah, what do you mean? Sige, let's go into details. Anong meron sa FB niya? Sige, conversation ko kasi amok na pirating password. Tapos yung conversation nila, sila. Well. Yan din kasi tinakin ko lang dyan, tomboy day pinatulan na yan. Bebe, amon ket that means nga rod, at least nakita metin ayang haang nga nagbalin nga true kadigitiin sa una kenyam. Sorry to say that, pero ganun yun eh. Sabi niya study first, tapos nagipagligawan din pala. O, diba? Sana man lang, sinabi niya lang sa'yo ng diretsahan kung ano talaga yung plano niya o bakit parang sawa na siya. Ganun, maintindihan mo. So, ngayon, bakit ka naguguluhan? Bakit tinanggap mo? Hindi naman, te. Gusto ko ata ng na lang. Ano? Kasi sinasabi niya, ako yung nagkamali, may ikipag-jowa ako, nagpamantalan naman siya, ganun yung ginawa natin. So, ibig sabihin, talaga nga, kaya't makipagsinublian ka? Tapos ket apapain na pitat sa di bago nga chapter pinagbiyak ko dito. Oh, pero wala namang problema dito sa bago mo. Wala mo tinat. Ganito na lang, 'di ba? Nay? O sige, I hope may monitor ka ha. So, eto ang mapapayo ko sa'yo. Adalin ta kami nga nasaya at kumbaga, isungarod nga nagipagsina nga kaskunana, dati syotam, agadal. Study first, okay? Ngayon, nabasa mo naman dun sa messenger na damit ka, ininarem na, syota na pa yun, kunam. Awan problema no, tumboy man deta, wano anat deta. Ti maliwanag ijay, nakipagrelasyon. Nga nang dawat keng kati pa ng cool off, panag cool off yung aduwa. Hanan sa naawatan di jay. Okay, imbes nga nag-cool off, nagpapudot met, charot. Kaya't nga sa win, may ibagak ka deta nga parte na apay met nga itatata adda gayem na nga kasko ng bes, katanabasa mo ti FB, manggulo. Kit tinawagan met idikwan. Tinawagan mo siya na tinanong mo, no? Kasi naman nga sumbatan. Hanggang pa kayo man nagsulod-sulid hindi naman sumbatan, kita na nga rod. Siguro, pa kayo dititext mo, tadaw-dawatim nga ag sa kayo. Ta siguro met-ket-ket mo tagpakada ta meron ka nang nakita na alam mo na, you know, muling tubok yung puso mo. Diyos ko naman, diba? Very obvious naman nga kaslang busy met ka di barong ka ininayat na So, para sa akin, no need na balikan mo siya. Diba? Kasi, Diyos ko, lantaran naman yung, yung pag-uugali niya. Kumakit, nalaka lang espilingen actually Nauray ay sikikidem, gabay kat amumon no, iti klase na. Sorry di naman sa ginajudge ko sure what, but I'm just only basing my reactions dun sa binigay mong detalye. Diba? Mabalin mo met ngamin nga, maamuan no, anat kinatao ti may isang tao. Adalim met ket, obserbarem met. Kasi ewan ko, pero mahilig kasi ako sa pag-observe. Tsaka, nafe-feel ko talaga pagka in good vibes ako sa tao or hindi. Yun. Tsaka number 1, tsaka kahit makipilimplin na steak, bagam latatus uston, mas ma-appreciate ko talaga yun. Kaysa magpapaligoy-ligoy ka pa, ano mapapala mo, Diyos ko naman, mahirapan ka pa. So,
there's no need to feel, best friend, na nahihirapan ka kasi dalawang syota mo. Isa na lang ang syota mo. Yun yung present mo. Diba? Naging bahagi na lamang ng buhay mo yung ex mo. Ex mo na yun. Kasi, kumbaga is, ginawa mo naman ng paraan to reconnect. But, wala kang naantay. Tapos, here comes naman na nandito na siya. Baka awan damit yung ginisyota na. Tapos, makapanunot mo tin best ko. Kasi may penal pa siguro nga gadadal. So, kaya na sa way, nagdesisyon siya na, agor kang pa lang, itry ko mamit makirelasyon di sa Bali. Parang ganun yung dating sa akin. Alam mo yun? Kasi, okay lang ko no, di mawat ti permiso. Nakilinawag mit, kalita nga cool off you. So, ano mo minsan get, daka mo. Pero, sige, pwede naman siguro yung stage na yon para mas malaman nyo pa, makapan nyo pa kung siya pa rin ba yung sinisigaw ng puso nyo or hindi na. At least, mabibigyan ka rin naman ng enough time na makapag-isip kung ano yung pwede mong i-prioritize. Okay? DJ lang, best friend. Para kanya, ibagam kengkuanan, meron na akong syota. Nung time na I'm getting in touch with you, wala ka nun. Kaya tagal kong kamo na nilulong na mag-usap tayo. Because I miss you a lot and I want this relationship sana na mag-work out. Pag nag-aaral ka man, ganitong gagawin natin para makapag-concentrate tayo. Then, let's help each other na kahit nag-aaral tayo pareho, kung naman agad-adal kay nga duwa, no kasanuta nga makaget through ka detoy uray no agbasbasa ta. Hindi nagpintas ko madijay kaysa met nga study first ko na mamot nga study first. Isupay best friend. Kaya nanapay. Wait lang DJ lang, tiket ko nga ipayo, mag-concentrate ka na lang dito sa present mong girlfriend. No, wala kit problema and I hope na you could be a perfect match, okay? And with that, good luck, best friend. Hello? Hello, ate. Ang pagbabalik ni best friend Nessie Okay, narinig mo ba yung advice ko? Oo, ate. So, thank you, ate. When? Kasi po, Diyos ko, best friend, ko nakngarod man nun, nangigmumat. Masapol tayo mo't ang gading kaslat pares respeto nga, ana. Pero konting respeto naman. Ay, ate, kasi nagadong nakasakit na anakin po, ate. Nagadiktiin text na nakaalas, ate. Isungaro de jay. Maawatak kumamat adamat makita nga pagbalbaliwan na best friend ken madi nga adda kay siya pagtaingan nyo tas magitgita ni nanang mo saksaktan na ka. Ate, kasi nakanunungkit, ate, ako nakurkura nga kanya nakita kami, ate. Sungarod meti ko na. Ang gawin mo ngayon, magpakabisi ka, humanap ka ng work. May work ka ba? When, ate? Okay. Sige, the work mo, agurnong ka, para matlang dada future mo, bes. When, ate? Ayun lang. I-try mo pa yung, kausapin suna. Tanong mo dilat ta best friend, akat agpanunot kat na imbagan. Kasano ka nga nga makausad mo, ti pa nagbiag mo, no, kastalaang. Kasi pinagli na ate, kasi lang ito quality parents na ate nga yung dito dayo kanya. Kapag lang si balak da ibig, kumalaskas kasarta niya na ate. Kat isong araw tatay ko na, anamit din na panunutam nga api agsimpa kayo nga minidin. Naam mo kasi hindi ate, hanggang pa lang kasi na ikasarta niya na ate. Kung nakasimpilit. Kung itinang ko kakanya, nakakasar kami. Sa awang pulos ko kami hindi ate. Naputag na libre, kasar hindi ate. Libre, kinayat kumot. Kung nagdimot din, habang bumaybay ang mitin, sa gali mo sa ugali ng kapasigan na kanya ko ate. Isong nga rin nga, Jack nga rin mag-get si nga point. Hindi nga min. Ta nakamadmadimit nga nakasaysayan med doon o na imbes ko mga agbalbali o pera de los benos, iti ko makinasayaat.
Yamahan met, imbes nga better ken apag balimit nga worst. So, ano nangyari doon? Hello? Hello, ate. Ano nangyari? Napindot mo? Yung kumalang kahit sa kanya, ate, oro ka ba magpagpagamin basta na lang sa kakaalas, ate. Narigat mo nga, Kuwabes. Narigat mo nga kumbinsirin ka deta nga banag. Kasi, han na mapilit ni Jeric na, ano iso talagat maramramdaman na. Makita mo nga talaga. No, anat us-us to. Di chay. So, agwan panunot ka. No, adda makita mga trabaho, ag-work ka, best friend. Hamo nga hayaan, ti bagbagim nga, inka ag-moment, awan tumatlat mapalam. Ano na po, ate, sa off dapat kayo sa onak ko dati. Nakamit ko lang matay ko na. Kit, met lagayam kasi met ibagbagana. Pumalag mo, nagpampanunig ko, ate, sinsayo ka may na isa. Ang mga pagbis niya na kurkura kanya na ate. Ore mangket ka siya, inuhan na mabigbig, nga awan nagkurkurangam. At adi kiti close-minded nga tao pero de los buenos. Taure anati klase ti palpalawag mo nga usto. No di kiti mindan ni Ruker, tiltilad. Kasi kastoy. Narigat mo isuro ida, tadi jeda nga rode. Diba? Ano ko mawiling damot nga magkipag-cooperate, di ka nasasaya at kung nagbiyag best friend. Tayo sungarod nga nag-asawa ka, tapos damot ti katakta ko nainay mo, piman. Oras di ko maamati kito, ate. Dinamit kaya at kasano nga rod? Yun mo, nagsaon na kinasaya at kanya na ate ko draon na. Agtinunos, itirigat kin namay, kunana nga rod. For richer, for poorer, for in sickness and in health, kunana. Anak balay da ate. Anak balay da. Kasala ang asawa ni Tortor na kanya ate. Ang talawin na kasyay. O malaki niya mo. Kung na may dagdaga di kasyay. Matlagayam, naisawang nadadyayan, baka peso talaga nga mauman. Kit alangan nga rod nga, ipilit mo, agtuok kan tumit lang, agtrabaho ka, dawatan na kan tubes. Ate, sinapanunod ko yung advice ko. Yan sa mga hanggang tawagan sa inyo. Di ba, in-inform mo nga sarita kay kuma. Tapos ibaga, namot nga ham mo nga tawagan, isuna idjay. Yan ate. Kahit kaano kay ito nga rod, ag sinarita na di mo tawagan, di ba? Kahit ko kumangat ate, sarita ka pumating na saya at orin ibaga na nga, sinakabi na ayos, hanggang asyay. Ginawan pala. Alam, maawata kun kunam, no, anati kayat mo kunam kadlatan. Tanarigat mo nga ipilit mo tayo bagbagim, no, mauman ti may isang tao king ka. Amat tumadla ag-workout, best friend. Makaglalo makita mo't nga, pagsasawan na ka, tungpain na ka. So, digit-tikit ka awan ti respeto. Kat madamdama, kasday nga kasjay. Adda ka di napasamak idikwan nga pimanaw, bes? Sakbay deto, sakbay deto pinagpanaw na. Adda idikwan napasamakin nga pimanaw. Ate. Yun naman pala, iisang beses eh. May kamano nga time na deto yen, time. Dua ate. May kadwan. So, second chance na dapat pa yun. Naku, at uli siya. The same advice pa rin ang bibigay ko sa'yo, best friend. Pagkat pag inaamit na panunutin ka, ririk na. Mga tira, kakaasik ang tumit lang. Diba? Here's a song from Aaron Carter. I'm All About You at 11:36. This is your best friend Melody, and you're tuned in to 99.5 IFM, ang best friend mo, Supaya. There's something I've got to say. You're always with me, even though you're far away. Talking to you, I must say, just the sound of your voice makes my heart melt. Oh, girl, well, it's true. I'm all about you. I'm all about us. No, baby, you never have to question my
sigaw nitong damdamin. Ako'y alipin mo kahit hindi batid. Aaminin ko minsan ako'y manhid. Sana ay iyong naririnig. Sa iyong yakap ako'y nasasabik. Ayoko sa iba. Sa'yo ako ay hindi magsasawa. Ano man ang iyong sabihin, umasa ka, ito ay diringgin. Madalas man na parang aso at pusang iliw, sa piling mo ako ay masaya. Ako'y alipin mo kahit hindi batid. Aaminin ko minsan ako'y manhid. Sana ay iyong naririnig. Sa iyong yakap ako'y nasasabik. Basta sa akin huwag kang mawawala. Ako'y alipin mo kahit hindi batid. Aaminin ko minsan ako'y manhid. Sana ay iyong naririnig. Sa iyong yakap ako'y nasasabik. Pagkat ikaw lang ang nais makatabi. Malamig man o mainit ang gabi, nais ko sana iparating na ikaw lamang ang siyang aking Well, pagsisilbihan talaga natin ang ating asawa, Beskwa, ha? At pwede tayong maging alipin na sa positibong aspeto nito at hindi sa walang kakwenta-kwentang bagay. Okay? Best friend, i-plug mo yung number ko, girl lang nukwa, 0977-214-0593. Globe lang kanino ka, best friend. Pare, ano na to eh? Magtawagan ta Globe Network sa hotline. Aman, matawagan, bes. Pa-plug din po ako, best ko. 18 to 24, kahit ano pwede. 0948. Check lang natin. Again, it's 0948-859-2120. And ang sabi dito, ate, paki-air mo man, Jay, ano to eh? Number ko. Looking for a girlfriend. Ganon. Agad-agad ah. Sige, ang number po niya ay 0930-083. Taka lang, mali. 0930-839. Kung nakuma, 1819 best. Ulitin ko yon 09... Wait lang. Pananan. Malikot tong cellphone. Teka lang.
Wano, napananan. Naman. Wala na tuloy. Ito, 0930-839-1819. And of course, Ate ba, request nga po ng All I Ask by Ed Sheeran. It's me, Catherine ng La Paz, yung tumawag na kanina. Melody, can we meet? I wish I can court you. I like to get drama with you. Ang sabi? Sorry, the door is closed, Bes. I have someone. And regarding the drama, we can do that some other time. Just give me a ring. Well, yeah. Diba? Hi, best friend. Pa-shout out man. Ken Princess, best friend. Mamiss ko sobra. Okay, sige, bes. Pag-greet man kay Remski ng Cervantes, Ilocos Sur. Sorry kung wala akong masyadong time sa'yo. Basta tandaan mo, andito lang ako para sa'yo. It's me, Eileen ng Lawag City. Wow, kay sweet. And, babate po yung girlfriend ko na si Angeline Morales. Third monthsary namin bukas kunana detoy. Mahal na mahal ko siya. Sabi, isupay alam mo yun, bes. Yung nag-request ng yung pinatug, basta hindi ko na matandaan, basta napatugtog ko na. Kilala mo na yung sarili mo, isupay Hi, bes, ag-message na man sa'yo. Chris, kahit nasa malayo ka, kawat-kaw pa rin ang mahal ko. At sana lahat ng sinasabi ko sa'yo na lahat ng sinasabi ko sa'yo, sinasabi ko sa'yo ito mahal ko kung nanagayam. Yan lang, bes. Josie ng Ilocos Norte. Okay. Teka. Check natin to. Fine. Teka. Wait. Good eve, bes. Greet mo man ni Mrs. kung nga madama. Pelang dingig na ta programang bes ni Vanji Badwa. Fine. Sa Nicolas bes. Kunana. Mangkabkablaw engineer. Badwa, bes. Pakipli mo latantay. Iniibig kita. Alawin, bes ko Alright. And teka lang. Tapusin na natin to. Best friend. Greet commandment nila kay kong Charlie Ken amin nga taga lagi kasiil. Ay, kasiling. Lagi sail, gayam. Ano ba yan? Iba yung kasili, another barangay. Mahal ko, agding-dingig kape lang. Kunana, sinabi mo sana yung pangalan niya, kung sino yun. Diba? Pag nakikinig siya, di pwede kang mag-message. Para-paraan lang yan. Ate Melody, naman TM number mo, 0956-173-3643. Okay. Sige, best ko sige, pwede nang tumawag. Mag-last caller ako. Promise. Ang oras po natin ay 49 minutes. Makalipas mo ng alas 11 ng gabi. And of course, I'm still here around waiting for your calls. Yan. Pwede nang tumawag. Nagtatanong ko sila. Mabalinan, bes. Nagbasa na lang itatay ti text. Dito inbox. Basta 0919-377-6995. Yan, 0956-173-3643. Okay. Naka-live ako. YouTube. 99.5 IFM live streaming. Diba? Yun. Para mapagmasdan nyo naman ang oily face ko na. Kasi may up ko. Madin ni Sus Maria. Dati District 1 Super Club Best October 14 no kada siya alas gatak na to oras na. Wait lang 8 o'clock po ng gabi. Sa lahat naman nagtatanong D1 at 1 kasi 1 year done. Mantakin mo, no? Ang bilis. Kailan lang nung ina-announce lang namin na
Tapos, eto, mag-1 year na nga sila. Congratulations in advance, Bes. Hello? Hello? Hello, Bes. Oh, Bes. Naimbag nga rabiim. Long time no talk. Sino deto eh? Ibos ni Tess dati ng Batak. Ah, eh? Api sa bali mang boses mo, Bes. Ay, kasi aya, Bes. Nabayag namin dito nagsarita, Bes. Isupay, o kumusta ka naman? Okay lang, Bes. Kay uri agad problema, okay lang. Supay, Babam lang ito problema ta. Ag problema lang tamot ko nang. Bes, problema ag problema ko. Supay, anang rod na patawag kami. Ana, Bes? Nabayagan nga, jak mahing ka boses mo, Bes. Apo, iso nga nagtawag kan, kasta. Ngayon, mailiwaking ka, Bes. Apo, kaili mo matlalat yung boses ko, aya. Bes, birthday na ito, October 6, Bes. Ag-birthday ka? Tuwem, Bes, igrit na ito, mas basit, Bes. Di mo nagpipata. Happy birthday ka ni best friend. Ano tibagak nga nagan nga, Rod? Na kompleto. Teresita Libo, Bes. Bagawisan. Alawin. Sige. Hindi mo nagpipata, Bes, baka jak makasingit. Una yan, aya. Ala kita i-message nakto. Ag-PM kan to, Bes. Bes. Tap na jak malipatan, tap na igrit ka. Kasi anak ng deta, kaya na si Bes. So, pa'y ala advice ang mga rodada pang naynayon. Ako, timaed advice ko, Bes, lipatin na lata, Bes, no kasi nga lalaki. Tapay, Met. Una na nga rodya ka. Na? Tabkabili na, Bes. Tapos ang pa ni inana, Bes. Suman, nagita mo ka brod ko, pero dalos benos. Napadasa maun, tikat dyan, Bes. Ampay, Bes. Jak pinapadasan. Nabayag kami ang agasawa, Bes. Jak pinapadasan. Congratulations nga, Rod. Ay, mapalad ka at meron kang ganyang Mr. Bes. Ore lang kumapitik, Bes. Ore ka sa 2 puntos na, Bes. Awang pulos, Bes. Deta mati magusto akin. Amo na kapay nga ilalaan. Akatapo nagmayatan. Bes. Okay. Sige, ala ka tag-message kami at ano nakariing pay. Maturog dyan, Bes. Daya amo kit nabanog. Ay, nabanog. Kahit malay mo na ala ka tayo tunulat akwan. Agaramid ka tunulat at note na metin tanurumar no bigat. Agat, pamumat dito tap nabasaan na mo. Diba? Isublimat basit agusumot nga love letters, Nakaawat kami idi ko at love letters, Nakaawat kami idi ko na ti love letters. Allah. Ay, Bes. Kailang maibagak ka dito na si Bes. Adanto lata, sa bali nga lalaki nga talaga mangilalakan nga na, Bes. Pwede ko siguro na i-anak. Mangilalakan nga na, Bes. Paunay ka mo ito, nagitay. Til-til, damat magbagang, Bes. Bes, nakasbuti lalaki, hindi mo kakailalaan ka kasi na lalaki, Bes. Nasa kumaki asawa na, dayeg besit, sinabilo ako. Grabe ka. Ay, amorbid mo naman. Grabe ka naman. Pero pwede rin, charot. Joke lang. Pwede, Bes. Hindi pwede. Wag naman. Ikaw talaga, Joke lang, Bes. Oo, siguro pwede nang, yung nga sabi ko, ag-usap na. Tanong mo, di na tagkit-kidlat ka talaga nga tamot nga na nauma. Apo, iso ti mauma, Umpay anak na, Bes? Naumpay, Bes, kwa. Tanang, dapat nga nabayag. Ay, nag-1 year dan, san? Bes, ngamin kasi ngamin ti anak ko, Bes, ngamay sa Bes. Pabilim ni ti asawa na idi, Bes, yung nga nagsinada. Ay. Kasano, Bes, kit mamartik na asawa na, Bes, pagkabili na gayam iso na ko ginamit, ibagbagakada kami, Bes. Deta ti madi, uray no kasi kumaakat awang han mo dapat nga kimkiman kuma.
Di namin, kasauna latamo tay amo na mapagtal ka na, especially kada kayo nga naganak na. Buhay nagsasarita kami, bes. Yung kaputas ang wanan may arod ko nak, bes. Sinabil na ta anak ko. Yan na nga rod, Idan. Dede, balasan ko biskit agad. Obra di ta motion. Agdandan na, napailang wala sa anin. Sida? Ana, bes? Iti asawa na kit adagye balay da, bes. Balay da mismo? Buhay, bes. Ngayon ti anak ko kay adakan niya, bes. So, kahit nasa wenan da agdandan na, dagajayan. Buhay, bes, sa anin, bes. Ampay nga nakasarak ti anak mo. Ampay, bes. Alakit barbarang tumot, makasarak mo't bes ko, deti may pagpanakal mo't, di ngamin. So, may abes? Sana kong arod, bes? Matibiyang, bes, ang nakasingit, nak. Di ay ayat ko nga nakasingit, nak, bes. Buti nga, nag-last caller pa ako eh. 4 minutes na lang, mag-alas 12 na. Ano dede nga Aldo nga manipudrogi inganat malpas jakpulos nakasingit. Isupay Tapos kanahin ng deng-dengeg. Po Diyos ko. Inggan to nga min pa-nail art. Da kita kukum tap nalaliso tagdayal. Bes. Hello? Best friend? Enak kinuha mo. Awan gamat dun. Yamot. Hello? Awanin ni best friend tayo, sorry. Anyway, that ends our program. Thursday edition ng Time to Share sa IFM. Okay, wait lang ta. Kita ikmampay dito, imabasbasak. Kunana, hi, gorgeous melody. Ingat sa pag-uwi, God bless. More power to IFM family. Ken gritak man ti boyfriend ko nga ni Alan Santiago at taga-Raraburan. Best friend, kunana. Alawin. Bes, magandang gabi sa'yo. Hay nga pala sa asawa ko na si Lanilyn Bes. Pwede nga palang mag-request sa Paskong darating kanta ni Freddy Aguilar. Okay. Saan? Wala naman siyang nilagay kung magpa-plug ako. Miss DJ, you should answer your hotline if there's incoming calls while the music is on playing. Ganon. Alawin nga, Rod. Kaso nga lang, ang kino ka maka-ere, when? Mabaling ko nga actually nga itik di siya call nga. Nung madamati pa music at hantay ano ko makapag-ere, obviously. So, mabalin tayo met kit diti agsin narita. Okay? Alawin best ko. Thanks for reminding. And, at ipa-plug man number ko, babae lang no ko, 0907-293-5559. Isla sardinas lang, Supay. Okay, awanin. Okay. Teka lang. Baka mamaya ma-silent mode ko to. Ay, hindi. Wait. Adjust ko na lang, para pag nag-program si Boom Tere bukas, handa na ito. Okay? Parang Girl Scout lang. Alright, be prepared. Konana. Nag-Girl Scout nakmet hindi, Isupay, It's now a minute before we hit 12 midnight. And really, as much as I would like to extend the program, balintan dimting manenti oras tayo, bes kwa. Wait lang. Teka lang, ada ko to Bes, kunana, nice to hear your voice again. Pa-play man tayo, Light and Shade. Okay, wait lang. He will paint the light and shade, colors of a tree. He will climb the steepest hill. Okay, ayan na. Tas ito, request dyan sa ating inbox. Yan, I need to go. So, thank you once again. I'm gonna be around tomorrow night. Same time, 9 p.m. to 12 midnight. This has been your best friend, Melody. Good night. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso.
mababalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis na umibig sa'yo? Hanggang kailan matitiis ilihim ang pag-ibig ko? Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mo may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. And the trees, he will climb the steepest hill, believing what he sees. He will lay down on the ground beneath the yellow tree. He will sleep forever if you try to set him free. Yeah, yeah, sail on the wings of a cloud. Where to? the sea, a mystery to me. He will reach out for the sun, not dreaming what he sees. He will fall down on his knees, an angel touching ground, takes him to the other
side, sweet love is coming down. Yeah, yeah, sail on the wings of a cloud. Where to, well, nobody knows. And cry, cry if you want them to see. Die every day to be free. Be proud to wear the colors that you call your own. Be loud, speak out when you want the world to know. Be strong, hold the flame for everyone to see. Be weak. So if you want to sail on the wings of a cloud, where to, well, nobody knows. And cry, cry if you want them to see. Die every day to be free. Be proud to wear the colors that you call your own. Be loud, speak out when you want the world to know. Be strong, now hold the flame for everyone to see. Be weak if you want to love. IFM ay aking best friend. I saw an old friend of ours today. She asked about you. I didn't quite know what to say. Heard you've been making the rounds round here, while I've been trying to make tears disappear. Now I'm almost over you. I've almost shook the blues. So when you come back around,
IFM, ang music station ng RMN sa Lawag City. 99.5 IFM, ang best friend mo. Ang best friend mo. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best ang magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anong mang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tapos sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. 99.5 IFM, ang best friend mo. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work that we may awaken, refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We thank you for your unfailing help and protection this day. Forgive us for our failings, for our selfishness towards one another, and open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled, and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the travelers, for those guarding the well-being of our nation, and for those with responsibilities. Continue to shower your blessings on our families and preserve the unity of our society. 99.5 DWHP, a commercial radio station owned and managed by Radio Mindanao Network, Radyo Mo Nationwide. Broadcasting at the ground floor of Hernandez Building, FR Castro Street, corner Dr. T. Samonte Street, Lawag City, with an operating power of 5,000 watts. 99.5 DWHP-FM is being maintained and operated by the following personnel: duly licensed and authorized by the National Telecommunications Commission. Network Technical Director, Engineer Dominador Abogado Jr. with ECE number 0006941. Chief Technician, Mr. Willie De La Cruz with license number 1PI-17758. Mr. Joselito Agustin with license number 1PCAR-23307. 99.5 DWHP-FM is now signing off.